Hello mga KMX, kamusta ang mga kabulok at kagulong? Welcome back sa Accessoride series natin. Today papalitan ko yung nakaraan na ikinabit nating Veloscope dito sa engine cover. So papalitan ko siya ng may butas, yung makakapass through yung hangin sa loob. At saka para makahinga na rin yung in-install natin nung nakaraan dito na ram air. Then one more thing KMX, dadagdagan ko rin siya ng isa pang accessory. Sa kabilang side naman, ventilator or diffuser ang tawag dito. So check nyo na lang yung link na nasa description ng video na ito. So samahan nyo ako KMX at install na natin to. Let's go. Mali yung pag-i-install dito sa bagong Veloscope o Velocity mga KMX is papalitan lang natin yung nilagay nating Veloscope. Halos pareho lang naman sila ng size. Pasok pa rin naman tong bagong Veloscope na ilalagay. So tatanggalin ko lang itong glue stick nito sa likuran. Tapos isasalbak natin din lalagyan ulit ng glue stick. So ito yung bagong Veloscope na nabili ko sa online. Napapakita ko lang sa inyo yung parts nito. Meron siyang aluminum screen and then meron siyang acrylic plastic. Meron siyang 3 screws. Ito yung magsaserve na lock niya para hindi siya malaglag o matanggal sa pagkakabitan natin ng inner fairings. So tapos na tayo din sa Veloscope. Dito naman tayo sa additional na accessory. Ito yung ventilator made out of aluminum screen and aluminum plate. So mamarkingan muna natin siya. 3 mark para dun sa 3 screws. Saka 3 bilog para dun sa vent sa diffuser nitong ventilator. So ito mga KMX, magbubutas muna tayo. Bubutasan na itong engine cover natin gamit ang drill gun. So after natin magbutas, gagamit naman tayo ng cutter blade upang lakihan yung mga binutasan natin sa pamamagitan ng barena. At para linisin na rin yung mga edges, mga dulo-dulo at kantuhan ng paggawa natin ng butas or diffuser nito.
that's our featured accessory for our Accessoride series mga IMX. Hope you enjoy watching and find this vlog useful. And if you do, please do not forget to hit that like button and share to our friends and loved ones. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please hit the subscribe button now and get updated to my next accessories to be uploaded soon. This is Thopways saying, ride safe, stay safe, helmet on lagi before you ride, and God bless mga IMX. See you on the next vlog. Bye-bye.